Okay guys, so this is implementation of SQLite using capacitor community. Yan, so testingin natin. Ito yung i-recreate natin later on. Create success. So as you can see in here, ayan. May option tayo dito. Pwede kang mag-edit and then that ph, then save mo siya, updated. Ayan. So kapag kakanlik natin to or ni-slide natin siya, so updated na yun nandito sa taas. And then we can able to close this one. Same lang din siya ng principle nitong cancel. Ayan. Hindi kompleto yung nito, yung pinaka error handling po nito, but it will give you the basic concept of CRUD using SQLite. Okay? So ito, delete natin 'yan. Okay. So let's try to recreate this one by creating a new project. Okay, so I have here a blank project. Start tayo ng terminal natin and install natin yung SQLite. Okay, so npm install at capacitor /community/SQLite. Okay, and then next, Ionic build. Kasi tetestingin natin to sa emulator. Hindi gagana yung SQLite. Dito sa may video na ipapakita ko sa inyo, kapag Ionic serve lang yung ginamit ninyo. So, gagamit tayo ng Android Studio ngayon. Make sure na meron kayong Android Studio kapag sinundan nyo ito. Okay, so CLS tayo. Clear lang. And then Ionic Capacitor or Cap add Android. Okay, so CLS ulit. Ionic Cap open Android. Okay, like the other project, wait lang natin na mag-load na mabuti yung ating project dito sa Android Studio. Okay, once it's done, first things first ang gagawin natin, punta tayo sa Tools, Device Manager. So, I have here medium phone na emulator. Ito yung emulator natin. So, mag-create tayo ng new, create virtual. So, sa inyo kasi, in case na ka-install nyo pa lang ng Android Studio, so, ito yung gagawin po natin. So, medium phone, next. And then, ito kasing medium phone ko is tiramisu, as you can see in here, tiramisu. So, magre-recreate tayo ng, or gagawa ako ng ibang emulator natin. Okay, so, yung R ang gagamitin ko. Next ko lang to dito. Rename ko lang siya ng Jelicious. Yan. And then, finish. Okay? So, hindi naman natin all throughout i-open yung Android Studio. So, later, babalikan na lang natin yan kapag i-convert na natin siya sa APK. But for the meantime, i-close na natin siya. And then, open natin yung emulator natin using our VS Code, yung nakita nyo kaninang separate na naka-float dito sa my window natin. So, all you have to do is to type Ionic Cap run Android -- live reload and then -- external. Okay, so and then as you can see in here, dito mo na makikita ngayon kung anong emulator yung kung saan mo siya papaganahin. So, mas nadadalian ko yung emulator na R, etong Jelicious na ginawa nating huli. Kaya yun yung pipiliin natin. Okay, so may mga cases na kung minsan nagka-crash yung emulator. All you have to do is to gawin nyo lang ulit yung Ionic Cap run Android live reload external na to. Okay, so in my case right now, meron nakalagay dito, ayan, don't send lang, don't send, dami ha. Okay, and then, eto naman na siya, right after mag-don't send. Wait lang natin na mag-load. Yan, actually sa first run lang naman siya, or since kagagawa lang nitong emulator natin, kaya medyo matagal pa yung loading po nito. Okay, so ito yung ating blank project. So, hindi ko ginalaw yung homepage at HTML just to indicate na nag-load properly yung ating application. And then, another indicator na po pwede nyo anuhin dito na gumagana talaga dito sa emulator ninyo yung project ninyo is kapag kami nakalagay na app deployed to device. So, minimize muna natin to for a while sa homepage at HTML. So, let's clear this one and then palitan natin ng SQLite capacitor. Ion content.
Okay, so later na iba dyan sa homepage.scss tayo. Clear lang natin ito muna. So next natin is gawa tayo ng service. Okay, so new terminal tayo. Okay, Ionic generate service. Okay, or you can simply type S and then database. Okay, so sisimplihan na lang natin, hindi na tayo maglalagay ng another folder. So okay, we have now database service in here. So kailangan lang natin i-register yung service natin na to sa ating app module.ts. I-provide natin yung database service. Okay, so make it sure na naka-import din dito sa taas. Just like dun sa may API na ginawa natin sa previous video. Okay, next is we can now work with database service itself. Gawa tayo ng mga kailangan natin dito. So let's declare in here yung ating first na property na kailangan, which is yung ating SQLite. Okay, so SQLite, since in-install natin yung SQLite kanina, makikita na natin tong SQLite connection natin. Okay, so SQLite connection is equal to new SQLite connection. Okay, so maglalagay lang tayo ng capacitor SQLite sa gitna as parameter. Okay, so yun yung unang property natin. So naka-private tayo. So another one, DB connection. So this time, ang DB connection is hindi muna natin siya lalagyan, pero ang data type po nito or ang type po nito is yung ating SQLite DB connection. Okay, so if in case na hindi natin siya lalagyan, pwede nating ilagay is question mark. Okay, so but in this time, gagamitin naman natin is yung exclamation point. So the difference between exclamation point and then question mark, kapag ka question mark, it is parang something like optional. Okay, so kapag ka exclamation point, so sigurado or necessary na lalagyan natin to later on. Let's declare another private yung ating, let's say, students. Lalagyan din natin siya later on. And then this one is any. Let's now create asynchronous methods. Okay, so importante na asynchronous yung gagawin natin since gumagamit na tayo ng API na SQLite. Okay, so if in case na naglo-load pa yung data natin, kailangan naka-asynchronous tayo. Okay, so para hinihintay niya yung data na pumasok. Okay, bago niya i-process. So asynchronous init DB. So technically, mag-i-initialize muna tayo ng database. So lagyan na natin yung dbcon, dbcon is equal to await this dot SQLite dot create connection. Okay, so si create connection requires parameters like this one, yung database. Ilalagay natin yung database, kung encrypted ba siya or something else. Yung details about dun sa may database ang ginagawa natin or kine-create natin connection. So pangalanan natin to, for example, Jellycious. Ayan yung pangalan ng database natin. Encrypted daw ba siya? So false. Okay, so ang mode nito ay no encryption. Version number, version 1 na lang. Read only, false. And then right after that, we must use this .dbcon, yung dbcon natin, .open. Okay, so make it sure na ito po ay naka-await. Okay na initialize ng db natin. And then async naman tayo, initialize tayo ng table. So let's create a constant query. So backtick tayo. Create table if not exist. Okay, and then pangalan ng table natin. Okay, so let's say students. And then lalagyan natin siya ng tatlong field. Okay, so yung una, yung ID, name, and then yung isa is yung email. Okay, so ID. Okay, and then dadagdagan lang natin siya ng mga restriction. Ano ba yung properties? Ano ba yung katangian ng ID field natin? So this one is integer, primary key, and then auto increment. Okay, so yung name naman natin, text na lang para hindi na, pwede namang varchar, pero para hindi na tayo maglagay ng size, text na yung ilalagay ko. And then also not null. Okay, so same goes with our email. In here, so iti-trigger lang natin tong query natin kasi po nakalagay lang siya sa ating constant. This
dbcon.execute. Okay, execute natin yung ating query. Next natin is gagawa tayo ng method na create. So sa create natin, i-edit natin to later on. Gagawin natin siyang dynamic. So ngayon, gagawin lang muna natin siyang static. Okay, so para lang makita natin na nag-a-add dito sa may application natin yung ginagawa natin. Kung ma-check natin kung may mali or wala. Constant query tayo ulit. Insert into. And then pangalan nung table natin, which is yung students. At since nag-declare tayo ng auto-increment in our ID, so hindi na natin siya lalagyan, or kahit na hindi na natin siya lagyan, ang lalagyan ko na lang ng value is yung ating name and then also yung ating email. Values, ayan, ano yung values na ilalagay natin sa kanila. Ito yung gagawin nating dynamic later on. So for the meantime, GG muna ilalagay ko. And then yung isa naman ay WP. So, ang idea, every time na nag-a-add tayo or tinatawag natin yung create method na to, puro GGWP lang yung madadagdag. Okay, pero mamaya babaguhin natin yan. Gagawin natin siyang dynamic. Await this.dbcon.execute and then query. So, next natin is let's create read. Create a constant once more. Select all from students. And then, let's create a wait in here. And then, this time, this.dbcon.query yung gagamitin natin, hindi execute. Okay, so tandaan nyo ang ginagamit lang natin ang execute kapag insert, create table, delete, update. Pero kapag select ang gagamitin natin, ang ginagamit po natin dito is yung query. Okay? So, query natin, ano yung i-query natin? Yung query, like dun sa may other ginamit natin. Okay, so yan is i-store po natin yan dito kay result. Okay, hindi pala $sign. So, PHPN, so, constant result gagamitin natin. This.students, okay, so lalagyan na natin lang ng laman tong students natin. This.students is equal to result.values. Okay? So, kailangan natin dagdagan ng values. Okay? So, para makuha natin yung mga value na nasa-select natin inside our student. For example, si GG and then si WP. Yun yung mga values na i-store natin dito kay this.students. Since may laman na yung students natin and then naka-private po siya, okay, so parang gagawin natin na ito na din yung magiging getters natin, yung read na to. So ang gagawin natin, magre-return na tayo dito, i-return na natin si this.students. Once na meron na tayong fundamental natin with regards to our database service, let's proceed to homepage.ts. Okay, so katulad dun sa may API, gagawa tayo ng private and then tawagin natin database and then yung service na ginawa natin, database service. We will going to initialize. Okay, so asynchronous call init ang tatawagin natin. Okay, so asynchronous call init yung tatawagin natin dito. Okay, so ang gagawin natin, this.database.initdb. Okay, ganun din ang gagawin natin kay init table. So, sa call init na yan, so, i-fire natin to later on yung call initialize natin na yan para gumana dito sa may homepage.ts. Pwede naman nating ilagay sa constructor, pero mas maganda para since naka-synchronous tayo, gagamitin natin hindi yung constructor. Okay? So, yung medyo related or medyo similar dito sa constructor yung ng on init, on initialize. So, para magamit natin yung ng on init, maglalagay tayo ng implements dito on init. Ayan. So, kailangan natin ilagay yung implements on init na yon. And then, dito, ilalagay natin yung ng on init. Okay? So, si ng on init, lalagyan lang natin siya ng async sa umpisa. And then, tatawagin natin si this.call init.
Okay, hindi dito sa may constructor. So, hinihintayin natin na mag-load na muna lahat ng kailangang mag-load bago natin tawagin si call init. Okay, so now, let's create in here yung ating call for ating create. Call natin si create. Await tayo this dot database dot tatawagin natin yung create method dun sa may kabila. So technically, eto, kapag tinawag natin siya dito sa ating homepage.html later on, yung on-click natin, so magkikreate siya ng GG tsaka WP sa name and then email. In here, asynchronous din, call for read naman. Okay, so this time, await then this database.read yung gagawin natin. Try natin para meron lang tayong indicator na gumagana yung create natin. So maglalagay lang ako ng simple alert muna dito. So let's say, lagay natin success. Okay? So try natin gumawa dito sa may homepage.html natin ng button for that. Okay? So lagyan natin ng click event, call, create. So yun yung tatawagin natin. Okay? So try natin to. Create. Okay. So nga pala, ayan, so ayaw gumana, no? So, since gumagamit tayo ng emulator, ayan, kapag ka po nag-e-edit tayo and then ayaw yung gumana, especially when you are implementing this, yung asynchronous natin, yung sa may database service. So, all you have to do is to close it po muna, ayan, sa emulator natin, and then slide up mo lang kung ito yung ginagamit natin. Ito yung SQLite CC natin. Click mo lang siya. Ayan. And then, let's try again. Okay, so, create. Ayun. So, success. Technically, nag-create na siya ng list po natin. So, as of now, ayan. So, hindi pa natin siya pini-preview. Okay, so, we can create another button in here. Okay, so, let's call this one call read. Ayan. So, and then, lagyan natin dito is read naman. Okay. So, read natin siya. So, ang idea kapag nag-click tayo ng read is mababasa niya yung read natin. So, ano ba ginagawa noong read natin? So, nagre-return siya. Kung matatandaan ninyo, ayan, nagre-return siya ng this.students. Okay, so, nire-return niya. Pero, okay, so ito, as of now, may laman yung call read natin. Okay, so pero saan natin siya ilalagay dito locally? So, kailangan may paglalagyan pa din siya. Kaya ang gagawin natin, magde-declare tayo ng another public, let's say, students na sasalo nung kinukuha ng ating call read na method po na ito. So, students, any, ganyan ang ilalagay natin. So, ngayon dito, right after natin mag-await ng ganyan, so pwede nating rektahin dito na ilagay this that students is equal to await this database read. Okay, so magkakaroon na ngayon ng value yung students natin, and then dito sa my homepage.html, pwede na natin looping. Okay, so yung gamit tayo ng ULLI na lang muna. Okay, so using ng for let s of students. Okay, and then tawagin natin yung s.id. Okay, so yung ID na to, ayan, so pwede natin siyang tawagin yung mga field natin, ID, name, email. Okay, so for indicator lang na makita natin siya. So try natin to again. So since nagdagdag tayo dito sa ating code for our TS, technically parang ganun ko siya napapansin kapag dito sa TS. So make sure lang na i-reset natin siya, close natin to, and then open natin yung SQLite natin para nare-refresh siya na mabuti. First na gusto kong mangyari is dito sa may homepage.html natin, and so maglalagay tayo ng input. Okay, so para maging dynamic yung ini-input natin, hindi po GGWP na dadagdag. Let's create Ion input. Lagyan na lang natin siya ng label, fill, outline, and then lalagyan ko siya ng template reference variable na name. Next natin, this one is email. Okay, so dito nga pala, lalagyan ko pala siya ng type. Ayan, so type natin, this one is text, and then this one is type email. So now in here sa call create natin, tatawagin natin si name.email.
value. Email.value. Okay. So, since nagdagdag tayo ng parameter sa call create, kailangan natin magdagdag dito sa may call create natin ng sasalo dun sa may nilagay natin na parameter or arguments. Okay, so ilalagay natin dito yung name, any, and then yung isa naman, ang sasalo dun ay si email na variable na any na lang ilalagay natin. Okay, so ngayon, para maipasa naman natin yung name and then email dito sa may create na tinatawag natin sa ating service, ilalagay natin dito si name and then si email. Okay, so mag-error siya kasi dito sa may database service natin, kailangan nating isaluhin din yung ating name and then yung email. So, name, which is any, email, any din. Okay? So, now, in here, instead of GG, using template literals sa JavaScript, tatawagin na natin ngayon dito si name, as well as dito sa may $sign, email. Okay, so in this time na ngayon, ang nangyayari, yung i-create natin, lahat ng i-create natin is manggagaling na dito sa may itatype natin na email or di kaya name. So let's reload this one first and then try natin siya. Name, gel, create, so success, and then click natin yung read. So as you can see, we have now successfully added yung ating gel. Okay, so babalik na rin natin yung list. So to do that, magdadagdag lang tayo sa select natin, sa read natin. So i-order natin siya by ID, yung field natin, naka-descending ang gagawin natin. In here sa ating homepage.html, gagawa muna tayo ng template po natin. Template muna natin yung list. So gawa tayo ng list, item, sliding, item. Dito, naglagay ako ng icon. Ayan, so eto din, yung item natin, ginawa ko siyang button. Detail is equal to true. Ayan, so para may, ayun siya, ganun. Also, let's emulate dito sa may loob ng ating item, gel, kunanan. Ayan, yan yung text natin. For example, yung list natin. Ayan. Since this one is sliding, item options. So, sa item option, meron tayong item option. So, sa ating item option, pwedeng ilagay mo dito ay update, as in yung word na update, like so. Or, pwede tayong gumamit ng icon. Okay, and then, lagyan natin dito slot icon only. Yan, para malaki siya. So, another icon naman tayo dito. This one is trash. Let's add one here. This one is danger pala. No? So, danger yung trash. And then dito, close. Yun nilagay natin. So, save, delete, and then close. Okay, so yun yung gagawin natin. So, I think okay na to. Ayan, so ito na yung pinaka-template natin. So, ngayon, ang gagawin natin, ito na yung ilulup natin. So, this time, yung ion sliding, yun yung magluloop. Kunin natin to. And then, yun yung ilalagay natin. And then, ito yung ID tsaka name na lang siguro. Ayan, yun yung ilalagay natin dito sa may part na yan. Tanggalin na natin to. Reload yung ating page. And then, let's create, success. So, read natin. So, ito siya ngayon. Okay, so lahat sila ay meron ng ganito. Okay, so syempre wala pang functionality to. Mamaya lalagyan natin ng functionality po yan. Gusto kong i-fix din dito for the meantime. Pagka niload natin yung application natin, gusto ko nakikita na kagad yung ating list dito sa may ating homepage.ts. Ayan, so ang gagawin natin dito sa may ng on initialize natin. So tatawagin natin si this call read. Okay, so parang idea, kapag nag-initialize siya, so maglalabas na agad yung list natin. So let's try this one. Open natin. Okay, so I forgot to use await on both of this. Okay, so ulitin natin. Okay, so as you can see, ayan. So ngayon, eto, kahit na tanggalin na lang muna natin ngayon yung read. Okay. So pero kasi itong read na yan magsa-serve as ang purpose po nitong read natin na to. Okay? So mamaya kasi kapag kaklik mo yung read, ayun, so nagko-close na din siya.
So, instead of read na nakalagay dyan, so, ang gagawin natin, yung label is gagawin natin siyang cancel. So, cancel yung nakalagay. So, and then, yung click na to, okay, so, i-implement na din natin siya dito sa may ating close. Okay, so, same principle lang yung gagawin nung close natin and then yung cancel. Mamaya itatago na lang natin siya using ngIf. Okay, so ito siya, no? So para naka-cancel natin na ganun. So now, pwede na natin lagyan ng functionality yung delete and then yung save. So mag-start muna tayo dito sa may delete kasi mas madali yung delete. Ayusin na muna natin sa database. So we have here create, read, async, delete naman. Constant, query, delete from pangalan ng table, students, where okay, ID is equal to single quotation and then template literals tayo. ID, talagyan natin dito ay any na lang. Await this dbcon execute gagamitin natin and then query. After this one, maglalagay ngayon tayo dito sa may ating homepage.ts, okay, ng ating call for delete. Call delete await this database.delete. Okay, so it requires of course ID. Ayan, so yung parameter po natin. Ngayon, saan nanggaling yung ID na yan? Kikreate tayo dito. ID, okay, and then eto, okay, so kapag tinawag natin dito sa may HTML natin, which is yung trash natin, ito, call delete. Okay, so yung naglo-loop na ID, yun yung ilalagay natin ngayon dito sa may call delete natin. Para yun yung specific na madidelete natin dun sa may database natin, s.id. Ayan, so, okay. So, let's try this one. I think this one will work. Let me add muna dito na indicator, yung delete natin. Okay, so ilagay natin dito ay alert, deleted. So, reload natin to. Slide natin. Tanggalin natin si Junjun. Deleted. Okay, so cancel natin siya. So, as you can see, nawala na si Junjun. Ngayon, medyo ang pangit naman kapag every time na nagdi-delete tayo, for example, dinelete natin yung 1, ayan, deleted, tapos nag-cancel tayo, nag-refresh. Okay, so pwede natin gawin, after natin mag-delete, pwede natin ilagay dito si this.call read. Ayan, so tatawagin natin si call read para mag-refresh na siya agad. Okay, so ganun din ang gagawin natin every time na nag-a-add tayo. Okay, so sa call create. Okay, so para every time na nag-create tayo is nagre-read na din siya. Okay, so ngayon, try natin to ulit. Refresh natin. Okay, hello, world, create, success, and then as you can see, nadadagdagan na siya agad ngayon. Okay, so ngayon kapag dinelete natin siya, deleted, so nadidelete na din siya ng kusa. So ngayon, isa pang gustong i-fix dito is katulad niyan. Ayan, so kapag let's say, nag-delete tayo, ayan, deleted. So nag-create tayo ulit, create. So ayan siya ulit. Ayun, nagki-create ng hello world. Kasi hindi natin tinatanggal yung laman ng ating text box. Okay, so ang gagawin natin dito sa may homepage.html is magdadagdag lang tayo sa may name natin. Okay, so lalagyan natin yung banana in a box, kung naalala nyo pa yan. Okay, so ng model, and then maglalagay tayo dito, my name, for example. Okay, so dito naman sa email, my email. Okay, so of course, yung my name tsaka my email, kailangan natin siyang i-declare dito sa my homepage.ts, like normal properties. So public, my name, any is equal to, let's say, blank muna. And then yung isa naman, my email. Kapag ito, naglagay ako dito ng hello, ayan, so lalabas doon sa my name natin yung hello. Okay, so ganun yung idea ng ating two-way binding. So ang gagawin natin dito is bakante, of course. Okay, now, I will going to add public reset, and then in reset, let's say this dot my name is equal to empty. Okay, and then this dot my email is equal to empty
also. Now, every time na let's say, nagke-create tayo, let's say, nag-type ka dyan, so tatawagin na lang natin yung reset. And since na nagko-call tayo ng read, instead na tawagin natin sa create, gagawin natin, tatawagin na lang natin sa call read yung this.reset. So, ngayon, si call read, every time na tinatawag natin, nagre-reset na din po siya. Try natin to. Okay, so, lagay natin dito, hello with W, create natin. So, success. Yan. So, hindi na madodoble ngayon yung, yung kine-create natin. Ito din, so if in case na mayroong laman dyan, and then nag-delete tayo, yan, so, mawawala na din yung laman. Okay, so, one operation at a time lang yung ina-allow natin dito sa may application natin. Okay, so now let's move on to our update. Okay, so kapag nag-ion drag tayo, gusto kong mangyari, yung laman nito is pupunta dito sa may text box natin. Okay, so yun din yung reason kaya kung bakit tayo nag-create ng ganito. Okay, so kasi i-access natin dyan later on. So ngayon, gagawin natin sa ating homepage at HTML, sa ating sliding. Okay, so ito yung sliding natin. Magdadagdag tayo dito ng event natin. Ion drag selected. Ayan, punta tayo sa homepage.ts. Okay, so tawagin natin to public selected, and then let's try to alert 1, 2, 3 just to test it out. So drag natin. So as you can see, 1, 2, 3 kapag nagdadrag tayo. Okay, sa selected natin, okay, magpapass tayo ng parameters po natin dito. s.id, s.name, and then s.email. Okay, so technically lahat, okay, lahat nung na-fetch natin dito sa may students natin is ilalagay natin dito sa may loob ng parameter natin na selected. So as of now, meron tayong error kasi wala namang parameter na ina-accept yung ating selected. So sasaluhin natin yan ngayon dito. So this one is ID, name, and then email. Once na naka-selected na po siya, this dot my name is equal to name. Okay, so this my name, ito yung nandito, yung value na nandito kanina. Okay, so papalitan daw natin yung this my name or lalagyan natin ng value ng name na kung ano yung idinrag natin kanina. So take a look of this one. So my name, and then isa naman my email is equal to email, which is eto ay eto. So save natin yan. Reload natin to ulit. Okay, so drag natin. As you can see, hello world. Ito naman GGWP. So kung ano yung dinadrag natin, yun yung pumapalit dun sa may ibabaw. So now, in here, as you can see, magkakaroon tayo ng problem dito kapag hindi natin itinago yung ating create. So yung create natin, kapag for example, hinover natin to, pwede na naman tayo mag-create dito, and then makikreate ng doble yung ating user. Okay, so once na nag-create tayo dyan. So ang gagawin natin dito is i-hide natin yung create for the meantime. Okay, so gawin natin, punta tayo sa my homepage at HTML. Okay, so hanapin natin si create. Okay, so gagawa lang tayo dito sa button natin ng create ng ngIf default else show other. Ayan, pwede na siguro yan. Ayan. So ngayon dito, itong cancel natin. Okay, so which is gagawin ko na muna siyang color dark para parehas dun sa may close button natin na nasa may slider. So, ililipat natin yan. Gagawa tayo ng ng template. Okay. Doon natin siya ilalagay. Lalagyan lang natin ng reference variable na hashtag show other. Okay. So, ngayon, ito, kailangan boolean value yan, yung default natin. Kailangan siyang i-declare dito sa homepage.ts. Public default, true siya. So, ngayon, ang mangyayari kapag nag-slide tayo later on, so, ang gagawin natin sa kanya is ifo-false natin siya. Okay, so, saan ba nangyayari yung selected natin? So, ayan. Lalagyan natin dito is this.default false. And since sa reset natin, kailangan bumalik din siya, gagawin natin this.default is equal to true naman. Okay, kasi pag hindi natin ginawa ito,
hindi na natin makikita ngayon yung create the button. Okay, so try natin tong i-refresh. Okay, so once na dinrag natin to, so wala na yung create. Okay, so hindi maiiwasan na natin yung doble-doble, okay, na entry. So pwede natin siya i-close. Ayan, so lalabas na ngayon ulit yung create or cancel kapag ka naman naka-open yung options natin dito. Last thing na kailangan na lang natin gawin dito is yung save. Okay, so para kapag ka nag-edit tayo dito, kapag ka nag-click tayo ng save, is masasave yung ating data. Okay, so ngayon, punta tayo dito sa may ating database service. Okay, so gawa tayo dito ng ating asynchronous update. So this one will require 3 parameters. So yung una, yung ID, new name. And then ito naman, new email. Okay, so hindi natin inilagay new ID. Okay, so kasi ang gagawin natin, ID is reference lang natin. Parang katulad nitong sa dinidelete natin. Reference lang natin yung ID. Hindi natin babaguhin pati yung ID. So let's create a constant in here. Ito yung query natin for update. Update, table name, students. Okay, and then set name is magkakaroon siya ng bagong name. Yung $sign, yung new, and then email is equal to new email. Okay, so and then where ID is equal to ID. Okay, so all we have to do is to execute this one. Now we will going to call this update in our homepage.ts. Okay, I will going to ilalagay ko siya dito para sunod-sunod. Call update. Kailangan din ng 3 parameters po nito. Okay, so yung isa, yung ID, name, okay, and then await this dot database dot update ID, yung name, and then yung ating email. And then maglagay lang tayo dito ng alert, save. Let's call eto await, call read right afterwards. Okay, so dito tayo sa my homepage natin. Okay, so natin tatawagin dito yung save, eto, click, call update. Okay, so it requires 3 parameters. Okay, yung ating s.id, now yung ating value. Okay, so ito po, hindi natin kukunin yung s.name tsaka yung s.email. Kasi kapag kinuha natin yun, kung ano lang nakaselect, yun lang din yung maisa-save. Okay, ang gusto natin mangyari, kung ano yung nakalagay dito, ayan, kung ano yung value na nakalagay dyan, yun yung masasave natin kapag ka nag-click tayo ng save later on. So ngayon, paano ba natin makukuha yung value nito? Okay, we can use yung my email, ayan, so we can use my email, pero nung tinry ko to parang may bug na sa unang pindot hindi siya gumagana agad. So, ang pwede natin gamitin dito is yung eto, name.value, yung parang template reference variable natin dito. Ayan. And then, email value. So, ayan yung pwede nating gamitin. I don't know, you can try these, yung my email, yung ng model, tsaka yung my name. So, alternatively to this. Okay, basta sa akin kasi nung tinry ko to kanina, nagbabag siya, nag-error sa unang click. Okay, so save natin to and then let's try. Okay, so we have here hello and then update natin to, subscribe. Okay, and then save natin, save siya, click natin yung okay. So ito na ngayon si hello Jelicious. Ayan, so nag-update na siya ngayon. So we can now close. We can now create another one. Okay, so but as you can see, nag-create siya. Yun pa pala yung kulang natin. Okay, so this is a quick fix lang muna dito. Ayan, so dito sa may create natin. Ayan, so before we do this, ayan, yung call create natin na yan. Gawin natin if name, which I'm referring to this one. Ayan, if name is not equal to empty or email is not equal to like so, tsaka lang natin gagawin yan. Else, mag-alert na lang tayo ng unable to create empty field.
So, let's try this one. Okay, create. So, unable to create. Empty field. Okay, so hindi na tayo makapag-create ngayon dyan. So, create tayo. Success. Okay, delete, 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 delete. Okay, so last step, ay convert na natin to into APK. So, mabilis ang conversion lang. So, ang gawin natin dito, i-close na muna natin to. Pwede na tayo mag full screen. Open natin to. Okay, so terminate na muna natin yan. CLS tayo. Ionic Cap Sync. Okay, so kailangan natin kasing i-synchronize yung application natin papunta dun sa may ating Android Studio. Okay, CLS Ionic Cap Open Android. Okay, so sync lang tapos open Android tayo. Here's our project. Okay, so punta tayo dito ngayon sa ating build. Okay, build APK, or you can do edit. Yung rest na ginawa natin kanina, yung icon, pwede nyo i-edit yan. So basta correcta na akong build APK. Locate natin to. Okay, so ayan, nirename mo na lang siya ng manok. Kakopy ko siya. And then, install na natin siya sa phone natin. Okay, so ito na yung ginawa natin. Ayan. Okay, so nakakapag-save tayo, nakakapag-delete, nakaka-cancel natin siya, and so on and so forth. Okay, so that's all for this video. Thank you.